dito tayo ulit. Ayan, part 2 ng aking live. Ayan, please support my live habang ako ay nagda-drive. Ayan. Merry Christmas everybody. Ayan, Merry Christmas Pilipinas. At gabi ngayon sa Pilipinas. Ayan. This is my second live this morning. Ayan, part 2 tayo. Samantalahin habang day off. Ayan, nandito pa rin ako ngayon sa sa Co-op, kung saan dito kami nagkita ni Maria dahil na bumili nga ako ng windshield washer dahil nagrereklamo yung pick up daw namin walang windshield washer. Ayan, para sa pang windshield niya. So bumili ko ng 2 galon pero hindi rin nagamit, nandiyan lang sa likuran ko. So nagkaroon tuloy kami ng stock. Ayan. Dahil ang dahilan kung bakit hindi nagamit, hindi ko na refill yung tank ng washer niya dahil ang dami pang laman. So sabi ko, nung pinuksan ko yung cup niya, sabi ko ano lang yan, frozen. Ayan, yung galing yung dyan sa may hood, may 2 butas na pag finish mo yung car natin para mag-spray sa windshield, barado siya dahil nga icy. Ayan. Sabi ko pinabili mo lang ako $16. Napagasto ko ng $16 kaaga-aga. Ayan, nagkakape pa ako guys. Yeah. Yan sa mga available dyan, paki-support naman ng aking live. Ayan. At para po may share ko sa inyo yung panahon namin ngayon dito buhay Canada pag winter. At syempre invite ko lang kayo guys sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sa aking maliit na YouTube channel, paki-support naman kahit kaunti kahit like, masaya na ako, paki-like na lang. And pwede rin po kayong mag-share ng comment or kung anong pwede nyo i-ask, pwede ko rin sagutin pag nabasa ko ang inyong mga comment. Ayan, kung may mga gusto kayong tanungin about buhay dito sa Canada, sa mga gustong migrate or pumunta rin dito sa Canada. Share ko lang, nag-start ako ng bilang foreign worker dito sa Canada, dito sa Saskatchewan. Dumating ako dito 2010. So imagine 2010 January o ng buwan ng 2010. Winter din yon, parang ganitong panahon. Mas worse during that year. Worse talaga yung winter na nadatnang ko noon dahil nung dumating kami ng ating gabi, kinapukasan ay shout out sa nga pala, salamat kaibigan. Salamat sa pagpunta. Ayan, meron tayong isang viewer. Maraming salamat. Di ko lang makita kung sino po kayo. Pero maraming salamat. Merry Christmas sa iyo, kabayan. Mayan, kaibigan. Dahil day off ko ngayon. Maaga akong nagising. So sabi ko, titingnan ko yung mga kalye-kalye dito sa amin. At kailangan ko rin kasing alisin yung aking sasakyan. Itong sasakyan na to dahil nakaharang sa driveway namin. Nakaharang sa driveway namin yung pick-up. Papasok din yung isa. So hindi siya makapag-maniobra ng maayos doon pag hindi ko inalis itong aking sasakyan dahil yung kalye namin kabilaang lane, in between nung kabilaang lane kapasalubong or papunta ay talagang doon naipon yung mga snow na parang nakabakod siya doon. Talagang sakto lang yung dinadaanan ng mga sasakyan na nadaan sa harapan ng bahay namin. Yan, maraming salamat. Paki-support po ng aking live. Nandito po ako ngayon sa Co-op. Ayan, grocery store. Ako ay nagkakape at may binili lang ako diyan sa sa Co-op. Ayan. Tapos sabi ko habang day off, mag live tayo ulit para mag-share tayo sa mga kababayan natin sa Pilipinas or saan mang
part ng mundo na nagnanais na makarating dito sa lugar namin dito sa Canada. Marami na tayong natulungan na na mga kababayan na through sa channel ko, sa maliit na channel. Nagkakaroon sila ng idea kung anong ori o anong klaseng lugar yung pupuntahan nila. Marami na nakikita nila na kahit pag ganito lang yung aking content, kung saan ako nagbibideo para may ma-upload, talagang nakikita nila na yan pala yung lugar na pupuntahan ko rin. So pakiramdam nila talagang nasa Pilipinas pa sila, ay nandito na daw sila, nakarating na sila dito sa Canada, dito sa Saskatchewan, lalo na dito sa Esteban. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, meron tayong 2 viewers. Ang time check dito alas 8 ng 8:25 in the morning ng Saturday. Ayan, kita nyo yung lugar, yung paligid. Ayan, ito yung pag winter time, ito yung itsura. Ayan, meron na tayong 5 viewers. Maraming salamat sa pagpunta, mga kaibigan. Ayan. Oh, padi. Paigdi na padi. Igdi ko sa sa co-op padi. Si Maricel nagrereklamo, wala daw windshield washer yung pick up niya, tapos nagkape na rin ako padi. Ayan. Padi. Paigdi na. Ayan, nagkape na ako dito sa may 4th Street. Tapos nung bumili ko ng 2 galon ng windshield washer, pagbukas ko ng pickup niya, punong-puno, barado lang pala, ay sila. Ay pati, day off ako ngayon, day off ako today, tapos bukas balik na naman sa bagong schedule. Ayan, bali 1 araw lang nakapag day off ngayon. Yung nga pati, ayan, busy itong 4th Street dito sa banda dito sa may co-op, dahil hinahakot na nila yung yung mga snow sa gitna. Sa kalye namin hirap yung nakatagilid itong aking car kagabi. Isinampa ko doon sa parang may gutter, kasi tambak yung snow sa gilid, tapos tambak din yung snow sa gitna. Ang problema yung 3 yung sasakyan namin. Nakailang ikot ako sa amin, makikiparking muna sana ako sa likuran ng RBC. Kaso malayo-layo, maglalakad pa ako, kaya ganun ang nangyari. Nakatagilid. Tapos sinarado ko tong side mirror ko, mamaya masagi ng mga dumadaan. Padi. Paigdi na padi. Ayan. Sabi ni Dindo, nag-message ako kay Dindo padi na sabi, inayaya ako, sabi ko magkape tayo, tapos maaga pupunta daw sila sa yung bagong open, ngayon daw ang opening ng yung nasa may Prels, no Prels. Ano ba 'yon? Shoppers Drug Mart. Nandun na ata si Dindo. Ayan, padi. Mapunta muna ako doon, titingin din ako. So ito. Ayan. Drive muna tayo. Magkita na lang tayo doon padi. Kita na lang tayo. Ayan. At ito. Pupunta na ako doon. Aga kong nagising dahil nga para alisin ko tong sakyan ko sa gilid ng kalye namin. Hindi makakalabas yung pick up Alright. Ganda ng panahon. Minus 11 today. Enjoy the view. Ang ganda Hindi tayo makapag-sounds, ma-copyright tayo.
Focus driving muna tayo dahil may PP loader sa gitna. Kabilaan pati oh. Please support my live. Yan mga kaibigan, Merry Christmas. Sa mga available po dyan, paki-support ng aking live. Yan. Malay nyo po, dito kayo makarating dito sa lugar namin dito sa sa Saskatchewan, Esteban. Yan. Energy City. Nandun yung dalawang nag-script. Liliko na ako dito sa siguro dito sa kabila. Kaso mamaya slow down lang tayo. Yan. Yan ang sinasabi ko. Thank you sa pagki-clearing. Sana doon din sa kalye namin. Thank you. Eddie Webster. Ayan, yung aking unang pinasukang trabaho dito. Yung chef tayo dyan. 4 years tayo nagtrabaho dyan. Without them, wala ako dito sa Canada. Ayan. Without Eddie Webster. So nag-work ako dyan ng 4 years total. Naging chef after 1 year na promote na inawakan namin yung kitchen. Pinagkatiwala sa amin, dalawa kaming Pilipino. At marami rin kaming dyan na tulungang makarating dito sa Canada. Ayan, na nung kami ay nangailangan ng mga additional na kusinero. Ayan. Nung time na nandyan pa ako, dalawa kaming Pilipino dyan. Pioneer, dalawa kaming Pilipino na nauna dyan noong 2010. Ayan. Iba talaga ang Pinoy. The best sa buong mundo. Dahil nung bago kami dyan, share ko lang sa inyo guys. Ang unang sabi nung aming amo, nung boss namin, may-ari, if you two guys good, more Filipino coming. So tandang-tanda ko yan. Dahil doon, nung narinig ko yon, talagang pinanindigan namin na ayaw naming mapahiya ang Pilipino. Na pagdating sa quality ng trabaho, hard work, lagi tayong angat kumpara sa, hindi naman sa pagtataas ng bandila ng Pilipino. Talagang pagdating sa hard work, number 1. During that year na talagang busy nung panahon na yun, 2010. Yan. Let me share this para naman ma-inspire yung ating mga kababayan na gustong pumunta dito. Ayan. Sana may mapulot kayong kaunti na makakatulong na magpapaboost sa makakapagpa-encourage para kayo ay ganahan na mag-apply dito, papunta dito sa Canada. Yan. So tulad nga ng sinabi ko, yan, good topic ito. Tulad nga ng sabi ko, sabi ng boss ko, if you two are good, more Filipino coming. So yan, kaya ako inuulit dahil tandang-tanda ko talaga yun. Imagine guys, mga kaibigan, mga kababayan,
Hindi ang Pilipino talaga kahit ilang oras maabot ng 12 hours, 13 hours, babad pa rin. During that time, kung ano yung matapos ng mga hugasin sa kusina, hanggang sahig, talagang busy yan. Hahayaan na yan, hindi matapos yan dahil mga puti. Kung ano yung matapos, yun na yan, and then continue na lang kinabukasan ayon sa observation ko. Pero nung dumating na kami, dalawa kaming Pilipino, kahit abutin pa ako ng alas 2 dyan or alas 3 p.m. 3 a.m. in the morning na, tinatapos ko yung hugasin kahit hanggang sahig. Kasi lagi akong closing nun. Yung isang Pilipinong kasama ko, siya naman ang hinati kami. Siya ang opener lagi, taga-prep. Pag busy ng tanghali, ako naman yung sasabak paggabi. Yan, good topic ano. Tapos yun na nga. Yan, focus muna ako dito sa driving. Medyo madulas. So continue ko guys. Pero ang ano naman nun, ang kapalit, malaki yung sinasahod namin. Dahil syempre tulad nga ng sabi ko, umaabot ako, abutin ako ng alas 2, alas 3 ng umaga. Talagang tinatapos ko yung hugasin sa kusina kahit hanggang sahig na yan. Dahil talagang busy no. Nung mga taon na yun, 2010, 11. Dito yung bagong store na opening daw ngayon today. Kaya pala ang daming sasakyan no. Dito rin kami laging nag-grocery dahil may mga Pilipino dito items, mga Filipino goods. Mura, daming mga gulay. Ayan. Ito yung bagong open na Shoppers Mall, Shoppers Drug Mart. Ayan. So continue ko lang kung ano yung sinasabi ko para naman hindi kayo mabitin dyan. Pampagana sa mga gustong dumating dito sa makarating dito sa Canada. Lalo na sa mga kusinero sa kitchen. Daming nag-apply dyan, nag-job fair dyan nung panahon na mga 3 months ago, yung mga gusto magtrabaho dito. Yan. Punong-puno ng parking dito sa kabila, pero dito sa Prels parang kaunti pala. May Pilipina doon. Yan, para ganahan kayo yung pampagana sa mga gustong makarating dito sa Canada, lalo na yung mga nasa food industry. Yun yung mga field ng trabaho. Ito, habang nag-aantay ako, park lang tayo dito. So nung year na yon mga kaibigan, tulad nga nun, inaabot hanggang sahig, ang dami, grabing hugasin. Tapos natitira ako na lang. Kasi nung time talaga ang kusinero dito sa Canada, pag hindi busy talaga guys, pinapauwi na yan yung ibang katrabaho dahil sasabihin ng manager, hindi naman gaanong busy, okay na isa or dalawa matira, yun na lang ang magko-continue kung ano pa yung mga natitirang gagawin. Kaya iba dito. Ganun, isa yun sa mga na-observe ko during nung taon na yun, mga taon na yun. Pero syempre tayo ng Pilipino, napaka-flexible natin. Kaya nating maki-ride on sa mga ganong sistema dahil syempre masisipag na tayo. The best tayo mga Pilipino pagdating sa hard work. Yan. Iharap natin yan ito. Dahil nandito na ako. Ganun na nga. Nakita nila yung nung amo namin, yung boss namin, nakita nila yung paano kami magtrabaho, kaming dalawa. Yan, shout out kay Mr. Dindo Coronel, yung aking
kabats. Yan, kaibigan, katrabaho pa rin hanggang ngayon. Kung saan siya magpunta, kung siya nagtatrabaho, halos nagkakasama pa rin kami kahit iba na yung aming mga trabaho. Ayan, nandyan na nga siya, si Mr. Dindo Coronel. Ayan. Ayan, ito yung kasama ko. Ayan, i-interviewin natin to si Mr. Coronel. Ayan, ayan, brand new yung kanyang pick up. Ayan, Toyota, ayan. Tundra, ayan. Big time yan. Ilang buwan pa lang yan bago yung kanyang truck. Ayan, kainggit Ayan. So nung time na yon, talagang pinatunayan namin yung sinabi or expect nung aming employer na if you two are good, more Filipino coming. So nagkatotoo nga yun hanggang siguro kung bibilangin ko isa-isa, umabot siguro na may 20 o mga 20 lampas pa na mga Pilipinong nadagdag nag-umpisa sa aming dalawa. So yun yung pinaka magandang istorya doon, na through that nakatulong tayo sa mga kababayan natin. Oh, Mr. Coronel. Naka-live tayo, Mr. Coronel. Shout out kay Dindo Coronel. Ayan, ang aking partner in crime. Joke lang. Ayan, yung sinasabi kong kwento ko na dalawa kaming nauna sa Eddie Webster, na sabi ng amo namin, if you two Filipino are good, more Filipino coming. So dahil doon pinakita namin na magaling talaga, number 1 ang Pilipino sa buong mundo pagdating sa hard work. Totoo ba yan, Sadik? Not all Filipino. Not all Filipino, grabe ka naman. Huwag mo namang i-down By my yung experience, not all Filipino. Huwag mo namang is hardworking. real talk lang yun. Tama naman, real talk yung kanyang sinabi. Yeah. Not all Filipino ba? Not all Filipino. Ayan, si Padi nanonood. Mostly hardworking. Si Padi nanonood. But not all. Si Padi, audience ko dyan. Live sa kay YouTube. Doon, nagbabakit. Anong oras mag-open yan? 9. 9? Malapit na. Ayan. Pero, Sadik, why you said that not all Filipino? Just by my experience. Oh, yeah. Through experience, you will know and learn. Yeah, Sinasabi ko sa live ko, about way 2010 na dumating tayo, na unang araw natin nung nagutom tayo, yung naglalakad tayo na bumalik tayo, gatuhod yung isnodo. Unang araw di namin kinaya, balik. Kaya nagugutom, kahit wala tayong pagkain Yun, doon pa tayo nakatira sa bandang sa may bandang Co-op. Ayan, Padi, paigdi na Padi. Para kasama ka sa Padi sa sa live ko. Habang may time na mag-live, nagla-live ako Padi. Padi Dindo, Padi, nanonood si Padi Sabi niya, Padi Dindo. Padi! Ayan. Open na, papasok lang. Ayan, bibili niyo dyan. Wala, may first 10, may gift card. Gift card o ano? First 10 na unang papasok? Oo. May mga nauna na siguro. Wala pa. Ayan pa lang sila So, unang 10 taong magbabayad. Wala. May gift bag or gift card. Uy, mauna tayo. Kaya tayo na Padi. Mga magkano kaya yon? Hindi ko alam. May nakuha na yung lalaki Punta na tayo. Punta na muna kami guys. Sayang, mamaya mahal yun. Baka... pati pa pumapasok. Ha? Pati pa pumapasok. 9 o'clock nga. Hindi, bakit may galing na sa loob? Ha? Magaling na sa loob Wala, kakilala yun. Ganun, kakilala yun. Nagkapi na ako Ayan, si Maricel, umangal doon sa pick up, wala daw windshield washer. Binilang ko ng 2 galon, nasayang lang tuloy. Punong-puno naman, prosin lang pala yung 16 pa naman. Kailangan niyang yun. Punta doon sa washer.
Ayan si Joy. Si Joy rin yan. Si Joy. Hindi ah. 5D na pade. Pade. Wala sa yata ceiling ngayon ah. Ah? Wala ceiling ngayon. Saan? Ba't di ko nakita sa ano ceiling? Doon sa ano nga siya sa Pure Chem ata. Sa ano sa chemicals. Nakasulat sa ano niya? Parang Chemicals siya? Oh. Pinawi kami ng maaga kahapon ng 3:30. Sama na ng panahon kahapon. Sama ng panahon. Oo. Hmm. Paano yung bayad? O hindi na naman? Nakaltas na naman Di sa- ba generated na yung ano, yung time in natin? Oo nga pala. Wag na daw mag-clock in tapos ano? Pero isusulat pa rin sa papel. Punta na tayo doon. Sarado ko lang 'to. Pa lang. Bakit palamig? Oh, lighter daw. Friends, maraming Filipino items dito. Mga gulay, kung ano-ano. Yan yung eskwelahan ng high school. Ayan. ECS. Daming mga nag-aantay dito. Ayan. Thanks for watching guys. Paki-support ng ating live. Ayan. Merry Christmas. -12. -12 today. Pade, maigdi ka na pade. Ayan. Yan guys, pag may ano, may bang time tayo, yun ang magiging ano natin, mga kwento-kwentong about buhay Canada. Ayan, para naman ano, pag nandito na kayo, yan, baka maunahan tayo. Baka maunahan kasi unang 10 tao daw merong gift, may gift bag ano. Baka maunahan tayo, sayang. Hindi, kahit maunahan, meron kung may bibilhin ako, may magustuhan, may pambili naman tayo siguro. Parating ka na pa di? Paigdi ka na. No. Parating ka na pa di? Oh, is this line? Oh. Oh, I'm with them. Sorry. Pang ilan? Sampo. So, ano tayo? Kasama ako sa pang-sampo. Ha? Pade, nakapila na ako pade. Para sigurado sa pang-sampo. Ano bang bibigay? Ha? Anong ibibigay? Ang tanong. Papunta ka na pade? Papunta ka na? Malaking trailer na laman ng airport. Pade, antayin ka na lang namin dito. Ayan, dito na lang muna yung aking live. Next time na lang. Thanks for watching. Merry Christmas ulit.